get down to business. Learn all about Kapampangan culture. Live every day with style. Join us on our joyride. Only here on COTV 36. Narito na ang malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Personal ECQ payo ng mga eksperto sa publiko para makaiwas sa COVID-19. Health and safety protocols sa CDC hinigpitan matapos magpositibo sa COVID ang 4 na empleyado. 22 barangay sa San Fernando nakaalerto sa kabila ng walang nakaambang pagsabog ng pinatubo. At nakagawi ang bisita iglesia, tigil muna. Online misa isasagawa ngayong mahal na araw. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa ilang lugar sa bansa gaya na lamang sa Metro Manila, muling hinihigpitan ngayon ang mga health and safety protocols para limitahan ang paggalaw ng mga tao. Payo rin ng mga eksperto, personal ECQ upang mabawasan ang tsansa na mahawaan ng COVID-19. Ang ilan sa ating mga kabalen nangangamba sa banta ng mas mahigpit na health restrictions dahil sa kawalan ng pagkakakitaan. Narito ang report ni Rainiel Pawit. Ngayong nagsimula na naman ng mas mahigpit na health restriction sa ilang bahagi ng Metro Manila at maging sa Angeles City, nababahala na ang ilang kabalen sa posibleng epekto nito sa kanilang kabuhayan. Ang ilan kasi sa kanila hindi na alam kung paano kikita ng pera para may pangtusto sa pangangailangan ng pamilya. Tuwing may lockdown, humihinto lamang umano ang kanilang trabaho pero ang gastusin, tuloy-tuloy. Araw, dati-rati, makakauwi kami ng mga 1,000, ganon. Ngayon, mga 300 na lang. Hindi na mapagkakasya. Lalo na ngayon sir, ng trabaho, skeletal. Anong gagawin ng tao? Agad namang nilinaw ng provincial government ng Pampanga na walang lockdown na ipatutupad sa lalawigan. Subalit doble higpit daw muli ang provincial IATF sa pagpapatupad ng mga health at safety protocol upang hindi lumobo ang kaso ng COVID sa Pampanga. In a way na yung mga walang face mask, face shield, huli po tayo ulit. Pinayuhan naman ng Okta Research Team ang publiko na mag-personal enhanced community quarantine. Ayon sa grupo ng mga eksperto, kung posible ay mag-work from home na lang muna ang lahat ng empleyado at iwasan ang shuttle o public transportation na pwedeng pagmulan ng hawaan. Iwasan na rin naman ang pagpunta sa mga mall o restaurant kung hindi naman kailangan. Sa nakalipas na araw, nakitang pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa ilang parte ng bansa na iniuugnay ng mga eksperto sa pagluluwag ng ekonomiya at hindi pagsunod sa health protocols. Sa latest COVID-19 bulletin ng Pampanga, 8,253 na ang naitalang confirmed cases. 7,255 ang recovered, 439 ang namatay at 559 ang active cases. Nag-roll out na rin ang higit 800 doses ng Sinovac vaccines at lampas 5,000 doses naman ng AstraZeneca vaccines para sa mga medical frontliner ng probinsya. Inaasahang sa second quarter ng taon ay magsisimula na rin ang pagbabakuna sa iba pang kabalen. Rainiel Pawid, CLTV News. Ginawang COVID-19 isolation facility ang dating Drug Rehabilitation Center na matatagpuan sa Barangay San Roque, Mexico, Pampanga. Ito na ang inaasahang lilipatan ng mga COVID-19 asymptomatic at mild asymptomatic ng probinsya. Narito ang detalye. Matapos ang halos 1 taong pagbabayad ng 1 milyong piso na renta kada buwan ng provincial government ng Pampanga sa isolation facility sa New Clark City, magkakaroon na ng sariling pasilidad ang lalawigan. Ang 3 gusali na ito na may 2 palapag ay armado ng closed-circuit television camera o CCTV. Nakagaya ng isolation facility sa New Clark City, dito
Kahit limitado ang health personnel, ay tiyak umanong mababantayan ang kondisyon ng mga sumasailalim sa quarantine period. Dinaluhan ito ng mga opisyal ng Department of Health o DOH, chief doctors ng 11 district COVID referral hospital at opisyales ng provincial government ng Pampanga ang inaugurasyon sa dating Drug Rehabilitation Center na ngayon ay converted na COVID-19 isolation facilities. Ayon kay Pampanga Governor Dennis Pineda, di hamak na mas maganda ito na nabubukod ang mga Kapampangan kaysa sa pasilidad ng national government na hindi nila kontrolado. That's why inactivate ko na to ngayon para kung ano man mangyari yung mga Kapampangan, maganda yung facilities na pupuntahan, puro Kapampangan lang ang magkakasama. Nilinaw ni Pineda na higit silang makatitipid sa maintenance at operational costs ng Mexico Isolation Facility na may 215 bed capacity. Bago ito buksan ay sinikap rin anya ng probinsya na maging PhilHealth accredited ito upang sa maintenance o gastos ay may kabalikat ang probinsya. Gop, makakatipid ba tayo nito na sarili na natin yung isolation facility kumpara doon sa nangungupahan tayo, tig 1 billion pa lang kada buwan sa NGAC, ano? In a way, makakatipid tayo kasi wala na tayong lease. Kung titignan natin, wala na. More on operation na lang, but PhilHealth naman tayo, accredited naman tayo. So makakuha tayo ng share sa PhilHealth. May Wi-Fi, fully air-conditioned at sinisikap rin umano ng provincial government ng Pampanga na magkaroon ng pasilidad na lampasan ng hangin para hindi mainip at mabawasan ang anxiety level ng mga pasyente rito. Do we encourage them na may common place na para at least alam mo na may anxiety, yung level of Yes, anxiety. alam ko po magkakaroon po sila ng mga tree planting dito, mga activities, but it will help them, no, hindi sila mabore kasi 14 days pa rin naman ang quarantine. Ayon kay Dr. Dax Tidula, ang Isolation Incident Chief ng Provincial Government ng Pampanga, bukod pa rito ay inihahanda na rin nila ang pagbubukas ng pangalawang isolation facility sa Lubao, Pampanga na may higit 150 bed capacity. At sa realidad na hindi mapigil ang surge ng COVID-19, ang mabilisang pag-customize sa mga container van na ginawang kwarto na iposisyon na rin sa compound ng COVID-19 isolation facility sa Mexico. Total of 3 container vans na ito, it has a total of 72 beds. 72 Beds, Pakita mo nga, Dok, para at least makita Okay, real time ng ating mga followers. okay. Pakita mo. So, bawat room dito, it has its own aircon, may bed sila, Pakita mo, may Dok, swimming pool CR. sila, Ayan, Ay, sorry, customized na yun, no? may shower, may toilet, no? So, they can still go out and also dito. No? Tiniyak naman ni Vice Governor Lilia Pineda na bukod sa paglalaan ng pondo sa mga isolation facilities ng probinsya, higit umanong binibigyan ngayon ng atensyon ay ang vaccination program nito sa mga kabalin. Ito umanoan niya ang higit na makakaawat sa malaking gastos sa infrastruktura na inilalaan sa COVID, ang makamit ang herd immunity ng mga taga-Pampanga. Pagkatuan yung pansinin yung vaccine. Kailangan yung Kapitolyo din yung sarili ng pondo for the vaccine. Siyempre, national government, kailangan na nakatamang paborin natin yung pondo, pero kailangan ASAP, yung mismong provincial government, dinan mo yung pondo para panyari ng vaccine. Kasi, kaya nang gawan yung mag-release 100 million para ketang kayang pamag-manage ng COVID, ang nakapilan. Paulo G. Santos, CLTV News. Apektado na rin pati ang mga isolation facility ng Pampanga sa nararanasang COVID-19 surge sa Metro Manila. Katunayan, may 80 pasyente mula sa National Capital Region ang inilipat sa isolation facility ng Pampanga sa National Government Administrative Center sa New Clark City. Narito ang ulat. May 80 pasyente na mula sa National Capital Region ang ipinakisuyo ng national government na ilipat muna
sa isolation facility ng Pampanga sa National Government Administrative Center o NGAC sa New Clark City. Ito ang kinumpirma sa CLTV News ni Dr. Dax Tidula, ang chief ng Provincial COVID-19 Isolation Facility. Dulot umano ng COVID-19 surge sa Metro Manila, 130 beds ang inilaan ng probinsya sa NGAC. What the governor po na pinrovide niya na beds pa sa mga taga Manila, he provided at least mga 130 beds. No? So pero nakatanggap na tayo ng mga 80 from Manila po. Sinabi ni Dr. Tidula na puno na halos ang higit 500 bed capacity ng NGAC at Athletes Village para sa mga asymptomatic at mild cases. Pero paglilinaw ng doktor na dadamay lamang ang Pampanga sa problema ng NCR at ang pagbubukas umano ng isolation facility ng lalawigan, ang tiyak na maggagarantiya na kontrolado pa rin nila ang pagsalo sa mga COVID-19 patient. Opo. Kailan mo pwedeng sabihin na may COVID surge na sa Pampanga at yung ating mga pasilidad, kumusta na ba? Opo, pag sinabi ko kasing surge, when we have our own facility at pumuno na po at wala na po tayong mapapaglagyan, that's we call na may surge na po tayo. Pero ang ating provincial government, nakaready naman po tayo dahil before nangyari itong surge nito, nakaready na po si Governor at si Nanay. So, napagawa natin itong facility ito at nakastambay na rin po ang Lubao. Ang Lubao is 120 beds rin yun po. No? Aside sa yung NGAC and athletes. No? So, nakaready na po yung Pampanga just in case na mag-search po tayo. Pero as of now, wala pa pong search sa Pampanga. Hindi naman daw big deal kay Governor Dennis Delta Pineda ang pagsalo sa mga COVID-19 patient ng NCR na idinadala sa New Clark City ng probinsya. Kailangan ho magtulungan yung ginagamit nating quarantine facilities sa New Clark City. Nagtutulungan ho tayo ng national doon. Although yung isang wing is managed by the province ng Pampanga, kabilang wing managed by CDC. So still, tulungan ho doon pagdating doon sa NCC. Kasi ang pagmamayari naman ho talaga ng NCC is our national government. Tayo lang ho nag-ooperate. So ngayon, nangangailangan sila ng tulong. We need to help them. Pero sa NCC naman po yun. Halos kalahati o 54.62% ang occupied na sa 639 na isolation beds sa probinsya ng Pampanga as of March 15, 2021. Ayon sa COVID-19 tracker ng DOH, 290 isolation beds na lamang ang bakante. Ito'y sa nakalipas na 2 linggo ng pagpasok ng buwan ng Marso na ang sinasabing COVID-19 surge sa NCR ay sinasalo ng mga karatig probinsya. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Health and Safety Protocols sa CDC, hinigpitan matapos magpositibo sa COVID-19 ang 4 na empleyado. At 22 barangay sa City of San Fernando nakaalerto sa kabila ng walang nakaambang pagsabog ng Pinatubo. Magbabalik ang CLTV News. Designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strata, engineered beyond tough. Drive your ambition, Mitsubishi Motors. Ngayong buwan ng mga kababaihan, nagpupugay tayo sa mga babaeng nangunguna sa pagsugpo ng COVID-19. Sila ang mga ina, ate, tiya, lola sa ating mga komunidad na walang sawang naglilinis ng mga tahanan
upang hindi tamaan ng virus ang kanilang pamilya. Gamit ang tubig bilang sandata, ang kalusugan nating lahat ay nakasalalay sa ligtas na mapagkukunan ng tubig. Ang maaasahang supply ng malinis na tubig ay mahalaga, hindi lamang para sa paghuhugas ng kamay, kundi pati na rin para mapanatili ang kalinisan. Ang tubig ay buhay, ating itong pangalagahan. Simulan natin maging responsable sa paggamit nito sa ating mga tahanan. Katuwang ang mga kababaihan sa pagkamit ng magkakaugnay na layunin, sama-sama nating isulong ang karapatan ng bawat babae sa ligtas, abot-kaya at malinis na tubig. Gamitin natin ito sa wastong paraan bilang mabisang sandata laban sa COVID-19 upang tayo'y muling makaahon sa krisis. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng pamunuan, Board of Directors, Women's Committee at lahat ng bumubuo sa City of San Fernando Water District. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naungunang balita. 4 na empleyado sa Clark Development Corporation ang nagpositibo sa COVID-19. Ito ang naiulat ng CLTV News nitong Lunes. Bunsod nito, nagpatupad ng mas mahigpit na health and safety protocols ang state-run corporation, kabilang na ang suspension ng face-to-face transaction at 50% skeletal workforce. Isinailalim din sa lockdown ang Building 2112 sa CDC Complex upang bigyang daan ang contact tracing at disinfection. At kaugnay ng balitang yan, makakapanayan po natin si retired Police Brigadier General Manuel A. Garland, ang President at CEO ng Clark Development Corporation. Magandang araw po, sir. Ay, magandang araw sa inyo at sa mga nanonood ng inyong programa. Sir, first thing, how is Clark Freeport performing 1 year after the lockdown? How many companies, if you have the number po, ang operating ngayon at ilang percentage po ba ng mga empleyado sa Clark Freeport ang nagtatrabaho pa rin po hanggang ngayon? Well, first of all, ang Clark Development Corporation ay masasabi natin na one of those affected by the pandemic, Pero kung titingnan naman natin ang aming mga economic indicators, kagaya ng number of locators, as of December 31, we have 1,226 locators. This is down by 2.7%. Ganun lang naman yung naging epekto ng pandemya. Although I would say we are not yet over the difficult times, sabi nga natin, because ang mga locators, some of the locators are coping up and I would say struggling. Kaya kailangan yung magtulong-tulong pa tayo. About 15% of our workforce dito sa buong Clark Freeport Zone, we have 116,000 plus as of December 31. Yan po ay bumaba ng around 15% from the pre-pandemic figures. But I would say na meron namang magandang indication na it is not all dark. There are 245 billion investments that came into Clark during the year. And this is a 3.3 increase, increase in investments during the pandemic. And last January, we were able to sign up 7 new locators dito sa Clark Freeport Zone. So may silver lining pa rin po, sir? So, sir, as President po, among the first things you've done, nagkaroon po ng resumption ng flag ceremony, may resumption of the 5-day work week. But just last week, 4 po na empleyado ng CDC ang nagpositibo sa COVID-19, and then you implemented different strategies to avoid the further spread of this virus. What are these protocols, sir, at hanggang kailan po itong mai-implementa?
Unang-una, nung merong positive na mga employees kami, immediately I ordered the lockdown of that particular building where these employees are working. Para hindi na mag-spread out, we conducted contact tracing and isolated the people who came into contact with these 4 people. At sa ngayon, naka-isolate naman po sila and currently undergoing monitoring, yung aming mga personnel. At yung building na nilockdown po namin ay naka-open na muli kaninang umaga after the proper sanitation na ginawa natin. And as a precaution, dahil medyo dikit-dikit yung aming mga personnel, that's why I ordered 50% of maximum 50% of my workforce to report to the office. The rest would be work from home and on standby as needed para hindi sila nagkukumpul-kumpulan sa office. And we suspended all face-to-face transactions dito sa aming mga business offices sa Clark until Friday. So by Monday, we will be resuming face-to-face transactions dito sa Clark Development Corporation. Sir, will CDC provide vaccines for its employees? At kung oo po, ano po ang estado ng deliberation o yung procurement nitong vaccine? We are part of the government rollout, ang una, yung first batch is our medical frontliners at meron nang vaccinate sa Clark Development Corporation, but the employees would also be provided by the government. Kasama kami dun sa batch number 6 kung hindi ako nagkakamali, yung sa priority list na pinalabas ng IATF, kami po ay number 6. I believe Sir, nasa what other protocols po? Sorry. Yes, sir. Go ahead po. I believe nasa number 2 na yung ina-administer ng national government ngayon. So we are in number 6 priority list. Okay. Sir, other protocols na in-implement ng CDC to further prevent yung spread of the virus, and stricto po ba ang CDC ngayon when it comes to foreigners or those who are coming from, example, NCR? Generally naman tayo ay nag-enforce ng IATF protocols dito, whether they are foreigners, whether they are Filipinos, pare-pareho po ang aming treatment na we should observe proper distancing and naka-mask, naka-face shield. And 2 weeks ago nga po, I directed my personnel to i-close muna namin yung open areas namin for picnickers, yung mga picnic goers. Nilimit muna namin because na-observe ko, medyo nakita ko nga from Metro Manila and nearby provinces nag-i-increase. So it was a preemptive measure on our part to control the spread of the virus in the Freeport zone. So yung mga naging incidents naman ng contamination or hawaan ay sa mga workplaces, hindi doon sa mga public places. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Yan po si retired Police Brigadier General Manuel A. Garnan, ang President and CEO ng Clark Development Corporation. Wala mang inaasahang pagsabog ng Mount Pinatubo sa nalalapit na panahon, naka-alerto naman ang ilang lokal na pamahalaan gaya ng City of San Fernando sa posibilidad ng lahar flow kung patuloy na mag-alburoto ang bulkan na ngayon nasa Alert Level 1 status. Hinimok na rin ng PBOX ang mga residente at turista na iwasan muna ang pagpunta malapit sa Pinatubo Crater. Si Rainiel Pawin ang may report. Ikinabahala ng ilang netizens ang Pinatubo Advisory na inilabas ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng San Fernando. Nakasaad sa naturang advisory na inilabas noong 16 ng Marso na mahigpit na binabantayan ng 22 barangay ng syudad dahil sa posibilidad ng lahar flow. Kabilang na riyan ang Barangay Alas-As, De La Paz Norte, De La Paz Sur, Del Carmen, Del Pilar, Del Rosario,
Dolores, Juliana, Lara, Lourdes, Magliman, Pandaras, San Agustin, San Felipe, San Isidro, San Jose, San Juan, San Nicolas, San Pedro, Santa Lucia, Santa Teresita at Santo Niño. Paglilinaw ng CDRRMO, ito'y bahagi lamang ng paghahanda upang hindi magkabiglaan sa oras na may hindi ka nais-nais na pangyayari. Sa ngayon po ay patuloy nating paghahandaan nito at i-monitor po natin yung mga notices na ilalabas ng PHIVOLCS. Ayon sa PHIVOLCS, bagamat nasa alert level 1 ang Pinatubo, walang inaasahang pagsabog sa nalalapit na panahon. Hinihimok din ng ahensya ang mga LGU at residente na hanggat maaari ay iwasan ang pagpasok sa Pinatubo crater. Makalipas ang higit 3 dekada simula ng huling Pinatubo eruption, may banta pa rin ang lahar at sedimentary mobilization na pwedeng palalain ng pag-ulan. Lahar-prone pa rin maituturing ang mga bayan ng Porac, Bacolor, Santa Rita at Mabalacat City. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Governor Pineda gustong siyasatin sa mga mayor kung ano ang buti ng curfew hours sa gabi at umaga. Nakagawi ang bisita iglesia, tigil muna. Online misa, isasagawa ngayong mahal na araw. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Gustong usisain ni Pampanga Governor Dennis Pineda sa mga local chief executive ang konsepto ng paghihigpit ng curfew hours sa gabi. Katwiran niya wala naman umanong pinipiling oras ang transmission ng COVID-19, kaya mabuting pag-aralang muli ang paghigpit ng quarantine sa gitna ng COVID-19 surge. Narito ang report. Pinulsuhan ng CLTV News ang ilan sa ating mga kabalin sa Pampanga na kasabay ng 1 taon na anibersaryo ng community quarantine period sa Pilipinas. Ano ang kanilang nakikitang performance ng gobyerno sa pakikitungo sa pandemya, lalo na sa paiba-ibang quarantine protocol? Ilan sa aming nakapanayam, isinisisi ang humihigpit at humahabang community quarantine sa pagsawalang bahala ng ilang Pilipino sa minimum health security standard. Kasi masising government nasa mga tao na din po kasi yung mga paano mag-behave or mag-ano yung mga tao. Habang ang ilang senior citizen na aming nakapanayam, hindi na umano interesado pang magbigay ng komento dahil sa mahabang quarantine period, isa sila sa mga sektor na nalimitahan ang galaw. Ngayong 1 year na po yung pandemic, sa tingin nyo, naging okay po yung sitwasyon natin? Hindi. Bakit po na Walang pagbabago eh. Lalo ho ba lumala? Oo. Samantala, ilan sa mga miyembro ng transport group naman tulad ng ilang jeepney driver, masaya na raw sila kahit papaano ay may rotational na 3 araw na labas para pumasada. Nakabawi na po ba tayo? Di ba po, 3 days lang po kami lumalabas. MWF lang po. Palitan. Sa loob ng 1 taon, hindi nalunasan yung problema. Malulunasan din po. Pag-pray po natin. Basta think positive po yung buhay lang natin. Sa sentimiento at hinaing ng mga kabalin natin sa Pampanga, paniwala ni Governor Dennis Delta Pineda na sa tamang timpla lamang umano ang kanyang ginagawa sa pagbukas ng ekonomiya at pagbalangkas ng guidelines sa community quarantine sa probinsya. Kaya mo, since last year, kita mo masantin mo. Nakabumatin ka. If you can see, even the checkpoint in boundaries province to province, inalis ko. Kasi magdudulot na tayo ng pagbagal ng ekonomiya natin. Magkukos tayo ng heavy traffic ko, tayo pabaga mag-implement. That's why nagbilin ako last year
ang maghihigpit ang local and barangay level. Kasi bakit kailangan natin buksan yung channel? Sinabi ni Governor Pineda, gusto niyang maging rasyonal sa mga ipinatutupad na alituntunin sa quarantine protocol na inihalimbawa pa niya ang lohika ng pagpapatupad ng curfew hours na nililimita ang labas sa gabi. Night shift lang ba yung COVID? Hindi. Tama rin naman. Diba? Ang problema natin, yung paglabas ng mga tao sa kalye, nagiging problema. Yung mga hindi naka-mask, hindi naka-face shield, yung mga bata ngayon, makikita mo, andiyan sa kalye, naglalaro, pinababayaan ng magulang. So, higpitan natin yung barangay level. Magkakaroon ng effect yan pataas. Hindi natin sisimulan sa taas, barangay level kagad ang implementation natin para mas effective. Sinabi ni Pineda na ang mataas na COVID-19 incidence sa lalawigan ay nagsimula rin sa hindi maawat na family gathering. Alam mo, kailangan natin isang intindihin ngayon. Yung mga family gathering, yung ang dapat siguro natin bawasan yung salo-salo na kainan. Yun ang munang tigilan natin, bawasan natin. Kasi doon tayo nagkakaroon ng mga search ngayon ng family. Nitong March 17, pinulong ng gobernador ang mga alkalde sa Pampanga. Hindi umano para ibalik sa ECQ ang kabuuan ng probinsya, kundi estratehiya lamang upang ampatan ng solusyon ang COVID-19 surge sa Metro Manila na nadadamay pati ang Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News. Maging ang simbahang Katolika nakikiisa na rin sa pagsugpo ng COVID-19 sa bansa. Ang mga nakagawiang aktibidad bilang paggunita sa Semana Santa mananatiling online kagaya noong nakaraang taon. Narito ang detalye. Hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa ang linggo ng Palaspas o Palm Sunday. Nakagawian na ng karamihan sa mga Katoliko ang magtungo sa simbahan at dalhin ang kani-kanilang palaspas upang mabasbasan. Pero dahil sa pandemya sa darating na March 28, araw ng linggo, hindi na muna hinihikayat ang pagdagsa sa mga simbahan. Ito'y bilang pakikibahagi upang maibsan ang tumataas na namang kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa Pampanga, inilatag ang planong pagbebendisyon ng mga palaspas via online streaming. Beta po nga tsukem bale kanita malyaryo lang itas din kayong tarala na palaspas mag-live stream, then those will be blessed. Na kailangan ng holy water. Maging ang pagbisita sa 7 simbahan o bisita iglesia na ginagawa tuwing Monday, Thursday o Good Friday, kanselado muna rin ngayong taon. Tiyak na magdudulot umano ito ng kumpulan sa mga deboto sa loob ng simbahan. So, bisita iglesia, ita po lalakwatam. Pero, ating alternatives. One, kay ba't na po nitang misang Huwebes Santo, malyari pong idurot de makasaken ing Santissimo. Ken mong makapadurot mo ken Pisamban parokya, then i-repose dan eh. That's one. Then tao po, nalapululwal ken bale. Ang pamamaraan na ito ng simbahan ay alinsunod na rin sa inilabas na guidelines ng National IATF na nagbabawal ng mass gathering o pagtitipon. Matatandaang noong Pebrero ay nagpositibo sa COVID-19 si Lavarias. Base sa obserbasyon ng Octa Research, patuloy na tumataas ang trend pagdating sa kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa katunayan, nasa 2.03 ang reproduction number ng COVID cases sa bansa, kaya kung hindi mapipigilan ang transmission, posibleng lumobo sa 10,000 hanggang 11,000 ang may tatalang kaso ng coronavirus kada araw sa huling linggo ng Marso. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye ay maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais niyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.